Sa lahat, Omicron recombinants o yung iba pang uri ng Omicron variant ng COVID-19 wala pa sa bansa ayon sa Health Department. Kaya naman ang DOH tuloy ang paghihimok sa publiko na magpaturok na ng booster shots. Surge sa COVID-19 cases. Posible pa rin kasi dahil sa mga pinangangambahang super spreader events tulad ng Ramadan, Semana Santa at ang eleksyon. Bagay na una nang naging babala ng World Health Organization. Ang detalye ng balitang to, maya-maya lamang. Magandang gabi Pilipinas. Sa Frontline tonight. Ilang araw bago mag-Semana Santa, mga bus station, pier at paliparan, dinadagsa na ng mga pasahero. Malisyosong paksa sa module ng grade 11 students tungkol kay VP Lenny Robredo lumutang online. DepEd nagsorry at iginiit na luma at na-pull out na ang module. Pamimigay ng ayuda para sa mga magsasaka at mga mangingisda, 2 linggo na palang suspendido. At ang election-themed prenup photoshoot ng magkasintahan sa Cebu, trending. Hindi pa rin daw nakakapasok sa Pilipinas ang iba't ibang klase ng Omicron recombinants. Ayon po yan mismo sa Department of Health. Katunayan, nanatili pa rin mababa ang mga naitatalang bagong kaso sa bansa. Pero hindi pa rin daw tayo pwede magpakampante lalo't pinangangambahang maging super spreader events ang paparating na Semana Santa at ang botohan sa Mayo. If it's going to happen, we really do not know when. And we really also are not certain if it's also really going to happen. So the questions are both because right now the vaccination rate in the Philippines is high. And with that, we are relying and we are confident that we are minimizing the transmission. Ginit naman ng Okta Research at ng Health Department na dapat paigtingin pa ang pagtuturok ng booster, lalo't mababa na ang bisa ng primary dose ng COVID-19 vaccines. Nasa frontline na balitang yan, Greg Gregorio. Sa gitna ng posibleng banta ng panibagong surge ng COVID-19, nananatili pa rin mababa ang mga naitatalang kaso nito sa bansa. Sa huling datos ng Health Department, nasa 290 new cases lang ang nadagdag ngayong araw. Pasok pa rin yan sa nationwide na 7-day moving average na 357 cases per day. Mas bumagal din daw ang antas ng hawaan dahil nasa 1.8% na lang ang positivity rate ngayon mula sa 2% noong nakaraang linggo. Pero babala ng mga eksperto, hindi dapat makampante. Lalo't may ilang lugar na sa bansa ang nakikitaan ulit ng pagdami ng kaso kasama ang Metro Manila. For the National Capital Region, nakakita po tayo ng medyo pagtaas. From the previous week, we had 126 cases per day. Ngayon po, we have 136 cases per day. We are trying to monitor closely. But right now, across the different regions, lahat po yan minimal risk. Tuloy-tuloy naman daw ang pagmamonitor at pag-sequence nila ng random samples. Pero paglilinaw ng DOH, wala pa silang nadedetect na Omicron recombinant sa Pilipinas, gaya ng Omicron XE, XF at XD. Wala rin daw silang nakikitang indikasyon na posibleng nakapasok na ito at undetected lang. Sa monitoring naman ng Okta Research Group, may nakikita rin silang pagtaas ng kaso sa Mindanao. Pero base sa tracker ng Genome Center, mas kalat ngayon ang Omicron sa variant na BA1 at BA2. Actually sa Northern Mindanao natin nakikiting uptick. Pero titingnan pa natin, minomonitor pa natin. Ayon sa DOH, mataas pa rin naman ang vaccination rate sa buong bansa. Pero babala ng Okta, dapat paigtingin pa lalo ang bakunahan ngayon para tumaas lalo ang immunity natin sa COVID-19. Posible kasing sumabay ang surge kung kailan kaliwat kanan ng mga mass gathering dahil sa Ramadan, sa Semana Santa sa susunod na linggo at sa darating na eleksyon sa susunod na buwan. Pag nag-wane yung immunity natin, decreasing immunity or decreasing antibody levels, pwedeng magkaroon ng resurgence in cases. Ito kasi sa atin, nabanggit natin na mga 3 months. Kung January tayo nagka-surge plus 3 months, so mga April, ngayon na. And
May nakita tayong uptick in some regions sa Pilipinas. Important patuloy natin yung vaccine coverage, yung vaccinations, and pagpapa-boosters. Una nang sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na pabor siyang gawing mandatory ng Kongreso ang COVID-19 vaccine. Hiningi na rin nila ang posisyon ng Department of Justice rito. Pero paglilinaw ng DOH, wala silang balak na gawing sapilitan ng pagbabakuna. Ang Department of Health aligning with whatever is written in our policies and law, tayo po ay naniniwala na ang vaccination hindi talaga mandatory. Kaya po tayo humihingi pa ng mga informed consent. Sa ngayon, patuloy pang pinag-aaralan ng pag-amyenda ng Emergency Use Authorization ng mga bakuna. Ito ay para naman sa pagbibigay ng 4th dose sa mga fully vaccinated na, pati ang booster shot para sa mga bata. Nagbabalita mula sa Frontline, Greg Gregorio, News 5. At kaugnay po ng balitang yan, makakapanayam natin ngayong gabi ang Special Advisor ng National Task Force Against COVID-19 na si Doc Ted Herbosa. Doc, good evening po sa inyo. Salamat sa inyong oras. Welcome sa Frontline tonight. Good evening, Mayan, and good evening, Ed, and good evening to all the televiewers ng Frontline. Yes, sir. Thank you for joining us tonight. Sir, siyempre, we're talking about yung concerns na nilabas na ng WHO mismo. I'd like to ask, is it premature to ask how bad it could be pag may dumating ang surge come election time or post-election time? Well, of course, these are prediction models. No, our statisticians, even at UP, our statisticians are predicting also an uptick, and it's the same message. They're saying it's because of the waning efficacy of the vaccines. We have about 66 million Filipinos with 2 doses, and over a period of time, that immunity can wane or weaken, and that's why we saw in other countries also a peaking of cases after some time. So it's very important talaga to have a booster dose, the booster shot, especially those that haven't gotten their booster shots. Doc, may mga nakita na pong kaunting uptick o yung pagtaas po ng kaso sa may bandang NCR at Mindanao. Ayaw naman natin manakot, pero indikasyon ba yan na posibleng nag-uumpisa na po yung sinasabing surge a few weeks from now or sabi nga 2 months from now? Yeah, we're watching also yung tinatawag naming test positivity rates, which we're at a low 2.1% of all those tested, and there seems to be some amount of increase to maliit lang naman, 3. Maybe not significant. We won't know until we see the 7-day average. So we're now comparing weekly averages, di ba? Yung last week's average compared to this week's average before we can make any conclusions if there's an uptick or not. Sundot lang ako ng isa, Doc. Kanina sinabi nyo kasi mahalaga na magpa-booster shot, no? Pero galing tayo sa surge because of Omicron. How do you deal with that notion na yung mga tao parang hindi naman sila talaga, yung iba ho, hindi masyadong takot doon sa Omicron anyway, mild lang naman at hindi nakakamatay. Kaya siguro walang walang desire for booster shots. That's our problem. Many said as long as they got the 2 shots, they're okay. But unfortunately, when you saw the numbers of Omicron cases, that we were having peaks of 39,000. If you look at South Korea, in their peak, they were having 600,000 in a day. So even if you say it's mild, a certain percentage of those will be serious and will be hospitalized. So when you look at the magnitude and you project that, if they're very infectious, like this coming Omicron XE and the other recombinant variants, sub-variants, they're 10 times more infectious than Omicron. So can you imagine more people getting infected? So it's really important to get that booster shot if you haven't gotten that booster shot. Yes, sir. But the numbers don't seem to cooperate with us. Well, not the numbers, but the people don't seem to cooperate with us. Kasi the numbers say, what, 11 million or 11 plus million pa lang? 12.1 is our latest number of boosters. This may improvement. And there should be about 33 to 40 million already with booster shots. Because we are about 66 million with 2 doses. So where are they? So why are they not asking for their booster shots? And we've tried to make it very easy. We put it in the LRT, MRT stations. We put it in the boutiques. We've gone around, and the president has even ordered us to go house to house to be able to really give this booster shot. So it's very important. People understand. Yes, we're in a good place today, but as WHO said, and was all your other statisticians are saying, there's a possibility we'll be having an uptick in April or May.
Sir, well, ganito po kasi, we cannot avoid Holy Week, we cannot avoid Ramadan, we cannot avoid the elections. What would you suggest that people do or people keep in mind to avoid COVID-19? Number one, we are still in a pandemic. We have not declared the pandemic over. So reminder, very important to get that booster shot. Very important to get fully vaccinated if you still haven't gotten your 2 doses. And when we travel, let's wear the mask, no? When you're in busy airports or busy bus stations, terminals, make sure you wear a mask. If you're riding the plane, if it's only a 1-hour flight, 30-minute flight, wag na kayong kumain. Don't, because if you eat, you'll remove the mask. You'll put yourself at risk. And then when you're in your travel destinations, we are suggesting you stay in your bubble. If you're with your family, at least you know the status of your family. They're all negative and they've been vaccinated or even boosted. Stay within that group para hindi kayo magkaroon ng added risk by going with other places. And then for the people campaigning, no, make sure you wear your mask when you go. I'm not advising senior citizens to go because you're the ones at risk to be hospitalized. And if you're in a campaign rally and you see the one beside you with this mask in his chin or shouting out loud, I think you should stay 1 meter away from that guy. So use the physical distancing that the DOH is recommending. So we already know what to do. The important thing is we behave. We behave and think like we know how to fight COVID-19. Yes, sir. Sir, last na, sir, I suppose ang talagang malino na kalaban dito is complacency. Yung pagkakampante ng taong bayan. Lalo't parang nalusutan natin eh. ano pang kailangan mong iwasan, di ba? So, how do you fight that? I mean, di ba? In the end, it boils down to that eh. How do It's you a reminder, no? convince I'm a Filipinos? doctor and all the time I remind people, if you're diabetic, not to eat sugar. If you're a smoker, I tell you to stop smoking. In the end, it's behavioral change, no? Yeah. That's the hardest part. In medical practice, that's the hardest part, making your patients really follow what you're saying. And we sound like broken records every time you see us to keep telling you to do this, to do that. And we'll continue to do that with the help of you in media, to tell the people, continue this, it's not yet over. Beware, WHO is warning us, the statisticians are warning us, get that booster shot, wear your mask all the time, wear it properly, and observe distancing. Doc Ted, akin short lang. Tama po yung sinabi ninyo na reminder about masks kasi nagko-cover tayo book ng mga sorties no, sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Talagang napapansin ko po, Doc, ang dami na pong hindi nagmamask or talagang may mask pero nagtatanggal pero tabi-tabi yung mga tao. Correct. So And especially in big political rallies, they are shouting. So when you shout, it's aerosolizing, it really spreads. If they have the virus, if they're an asymptomatic carrier, they can really spread it. Even if that's open air, that really also puts you into risk. So I wouldn't even bring my elderly relatives in those rallies because they're really, high-risk events or super spreader events. Diyan siguro mangyayari. Remember what happened in South Korea? South Korea just had an election a month ago, and they were, they suffered from it. So was Delta. Delta came from India during the campaign period as well. So I hope we'll not be in that list because we're having a campaign period as well. India, So sabay let's all ang be campaign careful period tsaka and religious behave. festival. Yes, and religious festival, which is our Holy Week and Ramadan. So we're having those two as well. So all the three, talagang anong tawag mo doon? Perfect storm. Confluence of events. Yes, and perfect storm, di ba? The perfect storm when all the events are there. So everyone, be careful. Have a good Holy Week. Support your candidates, but follow the minimum public health standards. And most important, get boosted. Get that booster shot, please. Yon. Alright. Maraming salamat po sa inyo, Dr. Ted Herbosa, ang Special Advisor ng National Task Force Against COVID-19. Dagsa na ngayon pa lang ang mga biyaheng paprobinsya bago pa ang simula ng Semana Santa sa susunod na linggo. Ang PITX magdaragdag na ng 2,000 pang bus para sa mga dadagsapang mga pasahero. Nasa frontline ng balitang yan si Shaila Francisco. Mahaba na ang pila sa ticketing booth papuntang Bicol Region ngayong gabi sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Karamihan pa probinsya na ang destinasyon para sa Semana Santa. Para susunod na week, hindi na siksikan masyado. Hirapan po. Haba ng pila. Pero at least nakakuha, no?
Puno rin maging ang waiting area ng terminal. Ang ilang pasahero nga sa lapag na at sa tabi umuupo. Wala na pong bakanting upuan yung iba. Kung meron man po, may mga nakalagay ng bag. Tsaka marami din po kasing pasahero ngayon. Nagulat po kami kanina na madami na din po kahit po biyernes pa lang po. Marami sa mga biyahero ang pinili ng bumiyahe sa gabi para hindi na mag-leave sa trabaho. Iniiwasan din nila ang dagsa ng mga pasahero simula bukas. Ayon sa pamunuan ng PITX, posibleng pumalo sa 100,000 hanggang 120,000 ang dami ng pasahero kada araw simula bukas hanggang bago mag-Biyernes Santo. Mula yan sa 81,000 hanggang 100,000 nitong unang linggo ng Abril. Marami kasi ang pinipiling mag-bus lalo't mas mura ang pamasahe na naglalaro sa 200 hanggang 1,000 pesos depende sa biyahe. Bukod sa mga maggugurita ng Semana Santa, marami rin sa mga biyahero ay mga bakasyonista. Tulad na lang ni Yoli na ngayon lang uuwi mula Hong Kong pa Isabela matapos ang 4 na taon. Dahil po sa pandemic, matagal po talagang hindi kami nakauwi. Then, sinamantala ko po itong pagkakataon na to. Kasi sa Hong Kong po, nag-open po inalis po yung travel ban. Pagdating po talaga, paglapag po talaga ng aeroplano, alam mo yung feeling na gusto mong tumalon, na yung mixed emotion, yung sobrang saya na nakaapak sa Pilipinas. Para maserbisyon pa ang inaasahang darami pang mga pasahero, magdaragdag ang PITX ng 2,000 pang bus. While we still entertain walk-ins, pero mas maganda po kung may advance booking na kayo. Kasi gano'n, hindi po kayo magkaroon ng matagal na pag-aantay dito. Paalala sa mga biyahero, dalhin pa rin ang vaccination cards. Alamin ng maaga kung may mga dagdag na requirement ang pupuntahang probinsya at sumunod pa rin sa health protocols. Naka-heightened alert na rin ang LTFRB para sa inaasahang buhos ng mga biyahero ngayong Semana Santa. Pagtitiyak ng ahensya, sapat naman ang mga bus pero nagpaantabay na rin sila ng mga karagdagang unit. Magpaparandom drug testing na rin sila sa mga tsuper para masiguro ang kaligtasan ng mga babiyahe. We were directed by our chairman po to prepare and coordinate sa mga ahensya ng gobyerno para matiyak yung kaligtasan at seguridad ng mga mananakay. Nung Monday po, nagkaroon tayo ng mga inspection sa mga terminals na kabilang sa mga strategy yung massive na police presence. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5. Maging sa iba pang transport terminal ay dagsana ng mga biyahero para makauwi sa kanilang probinsya ngayong Semana Santa. Sa NAIA Terminal 3, mahabang pila ang bubunuin sa mga check-in counters. Sa tansya ng pamunuan ng paliparan, 80% na ng pre-pandemic level ang kanilang domestic passenger volume ngayon pa lamang. At tataas pa raw yan sa mismong linggo ng Semana Santa. Pamipili naman ang makikitang dumadagsa sa Manila North Port. Roro ang pinipili naman ng mga biyaherong gustong makamenos sa pamasahe. Samantala, handa na po ang Quiapo Church sa pagdagsa ng mga deboto. Ang mga hiyos de Nazareno nakaantabay na sa pagbabantay sa labas ng simbahan. Sila raw ang magpapaalala sa mga tao na sumunod sa social distancing. Nasa 800 ang papayagang makapasok sa simbahan. Nakaayos na rin ang mga alcohol na gagamiting pang-disinfect sa mga hahawak sa puon. Nadagdagan ang mga lugar na ibinaba sa Alert Level 1 restrictions ng IATF. Simula bukas hanggang April 15, Alert Level 1 na rin po sa Atimonan at Siaong sa Quezon, Bugyas sa Benguet, Mountain Province, Masbate City at Santa Magdalena sa Sorsogon. Kasama rin dyan ang mga sumusunod na lugar sa Visayas, Batad at Zaraga sa Iloilo, Javier at La Paz sa Leyte, Maslog sa Eastern Samar, Southern Leyte, Parana sa Western Samar at Talisay City sa Cebu. Alert Level 1 rin sa Calamba, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Linamon sa Lanao del Norte, Padada sa Davao del Sur, Sibagat Agusan del Sur at Tubahon at Cagdianaw sa Dinagat Islands. Susunod, DepEd nagsori kay VP Leni Robredo kasunod ng umunoy paninira sa kanya na laman ng isang grade 11 module. Overseas absentee voting sa Hong Kong pinangangambahang magkaaberya dahil 5 lang ang kanilang vote counting machine. At global superstars na BTS humabol sa Like Dance Challenge sa TikTok. Magbabalik pa ang Frontline tonight.
Hindi nagustuhan ni Vice President Leni Robredo ang umunay malisyosong paggamit sa kanya bilang halimbawa sa isang DepEd module. Binatikos din niya kung bakit at paano ito nakalusot sa kagawaran. Nasa frontline balitang yan, Jenny Dongon. Viral ngayon sa social media ang self-learning module na ito ng grade 11 students. Nakasulat sa activity ng subject na Introduction to the Philosophy of Human Person, kailangan daw pumili ng estudyante ng pang-headline na walang mali, partikular sa grammar, spelling at content o nilalaman nito. Ang mga pagpipili ang sagot, lahat tungkol kay Vice President Leni Robredo. Ang bawat headline tungkol sa umanay pambabatikos o paninisi ni Robredo sa gobyerno. Ang iba naman, paninira sa Vice Presidente. Tanong tuloy ng ilang netizen, mayroon bang sistematikong character assassination laban kay Robredo gamit ang pera ng taong bayan? Ang iba naman, tinanong ang Department of Education kung nagagamit ba ang mga module para manipulahin ang utak ng mga bata. Nakarating na kay Robredo ang malisyosong laman ng module. Di raw dapat nakakalusot sa DepEd ang mga ganyan. Kahit ano na magpo-poison sa minds ng mga tao, dapat hindi yun pinapalusot ng DepEd. Kasi pagpapakita, kung totoo na nakalusot ito sa grade 11 na mga modules, gustong sabihin talaga napaka-inefficient ang DepEd. Sabi ng DepEd, galing ang module sa Schools Division of Manila. At September 2020 pa raw na-publish ang mga ito, panahong hindi pa handa ang mga module na na-review na ng Central Office. Pinarecall na raw ng School Division ang mga hard copy nito at pinatanggal na rin ang soft copy sa kanilang online portal. Nagsorry na rin sila sa anumang pinsalang na idulot nito. Sinabihan na raw ng DepEd ang kanilang mga opisyal at mga guro na huwag nang makibahagi sa partisan politics. Sa Dagupan City ang campaign ni VP Leni ngayong araw. Dito ay nakarating din kay Robredo ang ginawang pangaharang ng ilang tauhan ng Land Transportation Office sa ilang bus na sinakyan ng kanyang mga taga-suporta para makiisa sana sa campaign event. Hindi malinaw kung bakit hinarang ang mga bus pero kalaunay pinabiyahe din sila. Sinisika pa ng News 5 na kunin ang panig ng LTO. Pero kwento ni VP Leni, hindi raw ito ang unang beses na nakaranas ng pangharas ang kanilang mga taga-suporta. Hindi din first time nangyari na pinapahirapan, lalo na pag may rallies tayo. Pero nakita natin kasi sa ibang mga lugar, nung ginawa ito, lalong nanggigil yung mga supporters. Lalong naging desidido na ipakita yung kanilang suporta. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5. Mahigit 60,000 daw ang dumalo sa Grand Rally ng Team Lenny Kiko sa Pangasinan ngayong gabi. May special appearance naman ng isang kilalang kaalyado ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Umakyat sa entablado at humarap sa mga taga-suporta ni Robredo si dating House Speaker Jose de Venecia at asawa niyang si Gina. Bago niya nagpaunlak ng isang panayam si VP Leni sa University of Pangasinan. Hindi naman nagpatinag ang mga taga-suporta ni BBM sa Borongan, Eastern Samar kahit umuulan. Ang sigaw nila, hindi raw sila bayad. Wala sa campaign rally si Mayor Sara Duterte pero kinampanya siya ni Senator Bato de la Rosa. Nagpa-press con si Mayor Isko Moreno sa Intramuros ngayong araw. Ipinakita niya na base raw sa sariling survey ng kanilang team, pangalawa siya sa mga gustong maging Pangulo kasunod ni Marcos. Pero pag-ilinaw niya, hindi naman nila dinidiscredit ang ibang survey organizations. Si Leody de Guzman naman nagpunta sa City Hall ng San Pablo, Laguna ngayong araw. Dumalo rin siya sa protesta sa opisina ng Calabarzon Wage Board sa Calamba. Tuloy-tuloy ang paghahanda ng mga embahada ng Pilipinas para sa overseas absentee voting na aarangkada sa April 10. Tagumpay ang final testing and sealing ng mga vote counting machines sa Thailand, Kuwait at Singapore. Wala ring aberya sa mga VCM sa Hong Kong. Pero sinabi ng Ang Bayan Muna Hong Kong na baka hindi makaboto ang ilang OFW dahil sa kulang na makina. 5 vote counting machines lang daw kasi ang gagamitin para sa halos 100,000 absentee voters. Itinanggi ng konsulado na nagkulang sila sa paghahanda. Nagkaroon din ng fifth wave dito ng COVID-19. Yung mga permissions that we need to get took a while. Everything was comparatively, of course, delayed kasi all the necessary preparations naman were covered. Susunod, Visayas at Mindanao nagbabadyang ulanin hanggang weekend dahil pa rin sa binabantayang low pressure area.
At Creamline Cool Smashers itinanghal ng champion sa 2022 PBL Open Conference. Tutok lang mga kapatid dito sa Frontline tonight.
Sa kabila ng mga panawagang huwag papasukin sa bansa ang mga Russian dahil sa pag-atake ng Moscow sa Ukraine, iginiit ng Department of Foreign Affairs na tatanggap pa rin tayo ng mga biyaherong Ruso. Sa isang tweet, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin na hindi kailanman pagsasara ng pinto ng Pilipinas ang sinumang gustong pumasok sa bansa kahit Russian o Ukrainian man. Kilala raw kasi ang Pilipinas na lagi nagbibigay ng humanitarian assistance sa anumang lahi na nangangailangan ng tulong. Sa kabila po nito, tuloy na rin umalas ang Russia sa United Nations Human Rights Council. Yan ay matapos bumoto ang 73 bansa na pabor sana sa pagsuspindi lamang sa kanila dahil sa iba't ibang human rights violations sa Ukraine. Binatikos din ng Moscow ang botohan dahil pamumulitika lamang daw ito laban sa kanila. Tabla na ang Meralco Bolts at Barangay Ginebra sa kanilang Best of 7 series ng 2021 PBA Governors Cup Finals. Tinalo ng Ginebra sa Game 2 ang Meralco sa score na 99-93 sa Mall of Asia Arena kanina. Binuhat ng import na si Justin Brownlee ang opensa ng Gin Kings matapos siyang gumawa ng double-double na 36 points at 13 rebounds. Sa linggo nakaschedule ang Game 3 ng kanilang finals. Sa volleyball naman, wagi na ang Creamline Cool Smashers sa 2022 PBL Open Conference. Natalo na kasi nila sa Game 2 ang Petrogas Angels. Hinirang na finals MVP si Eliza Valdez na umiscore ng 20 points sa Game 2. Nakuha naman ng Signal HT Spikers ang third place matapos talunin ang Choco Mucho Flying Titans. Sa lagay ng panahon, magpapatuloy po ang ulan sa Visayas at Mindanao ngayong weekend. Ayon sa pag-asa, dahil pa rin yan sa umiiral na low pressure area malapit sa Surigao. Hindi pa rin inaalis ng Weather Bureau na maging bagyo ang LPA habang nasa tubig. Dahil naman sa Intertropical Convergence Zone or ITZZ na pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin, mas lalakas pa ang dalang ulan ng LPA. Sa pagtataya naman ng pag-asa, magtutuloy ang maulang panahon hanggang sa Holy Week. Posible kasing pumasok sa Lunes o Martes ang binabantayang bagyo sa labas ng PAR or yung Philippine Area of Responsibility na may international name na Malakas. Kilalanin ang magkasintahang hindi hadlang ang magkaibang kandidatong sinusuportahan para ituloy ang kasalan. Tuloy-tuloy lang ang balitaan dito sa Frontline Tonight.
Pasadahan naman natin na iba pang balita sa Frontline. Isinusulong ng Department of Agriculture na ma-exempt sa election ban ng pamahagi ng fuel subsidy sa mga magsasaka at mangingisda. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, 2 linggo na palang natigil ang pamimigay ng ayuda umala ng ipatupad ang election campaign spending ban noon pang March 25. Umaasa ang DA na pagbibigyan sila dahil pinayagan ng COMELEC ang pamimigay ng fuel subsidy para sa mga namamasadang driver. Maaari raw kasuhan ng sinuman ng mga opisyal ng BIR kaugnay ng hindi masingil na estate tax ng pamilya Marcos. Ayon po yan kay former Supreme Court Associate Justice at Isambayan Lead Convener Antonio Carpio. Anya, kung hindi raw magsasampa ng kaso ang BIR laban sa mga Marcos, pwede raw maituring ng negligent at criminally liable ang mga opisyal ng ahensya. It's better late than never, ika nga para sa global superstars na BTS. Ngayon lang kasi sila kumasa sa isang lumang dance challenge sa TikTok. Kahit nga noon pang February nag-trend game na sumayaw sina J-Hope, Jimin at Suga sa Like Dance Craze. 12 seconds lang ang kanilang mala smooth like butter na steps pero pumalo na ito sa 13 million views in just 2 days. Welcome back! Yan ang ating pampag-good night. Yun na yun. Hindi, joke lang. Maraming pong salamat. Okay. Happy weekend. Para sa ating pampag-good night naman, trending ang isang prenup photoshoot sa Cebu. Ang kanilang tema very timely sa pagiging kakamping at BBM ng couple. Nasa frontline na balitang yan si Jenny Dongon. Si lalaki nakapula habang si babae proudly wearing pink. Agaw pansin tuloy ang prenup photoshoot ng soon-to-be husband and wife na ito sa Cebu. Sabay sa panahon ang kanilang tema sa pictorial, Eleksyon 2022. Pero teka, spread love and not hate ang mensaheng nais nilang iparating. Ako yung BBM. Okay, si Ma'am. Ito naman yung Lenny. 14 na taon nang magkasintahan sina Enrique at Divine. At ngayong Abril, magsusumpaan sila ng habang buhay na pagmamahalan. Aminado ang couple na may pagkakataong nagbabanggaan sila pagdating sa pagtatanggol sa kanilang napupuso ang kandidato. Pero mas nananaig pa rin daw ang pag-ibig nila sa isa't isa. It's a lie naman pag sinabi namin wala. Meron talaga, meron. Pero hindi yung maabot sa yung grabe na awayan. Pag one of us already felt na nag-hit na yung conversation, yung isa nag-low down na, tapos we don't continue with the harsh or argument na kapag hindi na healthy yung conversation. Tatahimik na kami. Tatahimik na kami, tapos sa ibang araw na naman. At dahil nga mag-e-eleksyon, nais lang din nila ipakita na kahit magkaiba ng pananaw sa politika, pwede pa rin magsama at magmahalan. It's okay pa din na kahit iba-iba yung political stance namin, tsaka iba-iba yung kandidato namin, okay pa rin yung family, at it also applies to friends. Tapos hindi namin ini-endorso yung kandidato namin. We're not campaigning. It's not the campaign stuff. It's just a concept na it's timely. Hanga naman ang wedding planner sa katatagan ng dalawa. At the end of the day, the politicians sa pinag-aawayan nyo, wala silang pakialam sa mga buhay ninyo. So always treasured family first and friendship over. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5. Tama nga naman, elections come once every 3 years, but love is forever.
Naka naman talaga. Until mag-away kayo. Ayun. Baka isang araw lang eleksyon. Okay. Welcome back, welcome back. Kaya mo, iwan ulit kita next week. Okay, yan po ang 45 minuto ng Pag-imayos Mahalagang Headlines. Balitaan at diskusyon para sa paghubog ng matalinong opinyon. Kami inyong kasangga sa pagbabalita. Ako po si Mean Los Baños. Ako naman po si Ed Lingao. Hanggang sa Lunes mga kapatid, magandang gabi.